Magandang araw mga paps at mga orakon. Isa na naman panibagong araw na pakikipagsapalaran sa kalsada. Nandito po tayo ngayon sa Maynila at naghatid tayo ng mga outpatient dito sa UARM. Kwentuhan tayo habang inaantay natin yung ating mga social workers sa loob na kasama ng ating mga pasyente para sa kanilang mga therapist. Ayan. Nandito tayo mga paps sa may bandang Maynila at sinamahan natin yung mga pasyente na humihingi ng tulong sa ating agency or sa ating opisina. Ayan, kwentuhan tayo habang wala sila. Update naman po tayo at kwentong dating tayo mga palapaps ay natirit pa tayong OFW sa Kuwait. Medyo matagal-tagal tayo roon. At least naranasan natin yung buhay OFW. At yung noong araw na umalis tayo ay yung ating mga anak ay medyo maliliit pa silang dalawa, kaya medyo na-miss natin yung kanilang paglaki. Ayan. Sa ngayon mga paps, nandito tayo sa Pilipinas, nagtatrabaho tayo bilang isang driver. At sana lagi tayong nasa mabuting kalagayan kung saan man tayo naroon. Ayan mga paps, tayo ay isa rin dating OFW dyan sa Kuwait. Nagpunta tayo dyan noong September 2003. Medyo hindi maganda yung ating karanasan dyan dahil akala natin medyo maganda-ganda yung sweldo na aabutan natin dyan sa ating employer sa Kuwait. Ayan, kasi nung nasa kontrata namin doon, nung mabasa ko yung kontrata, sabi ko maganda-ganda na yung bigay kasi starting lang naman. Pinirmahan natin kontrata noon 90 dinar. Medyo malaki-laki na rin yung 90 dinar kung tutusin sa value ng pera sa atin. Medyo malaki na yun kasi pinakamalaking currency sa buong mundo yung Kuwait dinar. Sumusunod po sa Kuwait dinar yung Bahrain dinar. Medyo malaki-laki rin yung pera ng Bahrain sa value ng pera natin dito sa Pilipinas. Kaya ayan, nagtagal tayo doon na umuwi tayo nagporgod tayo sa Pilipinas ng 2010. Medyo matagal-tagal din kung bibilangin natin, pero awa ng Diyos, dahil sa medyo maliit lang yung sweldo natin sa unang 2 taon, medyo nahirapan tayo maka-recover kasi marami rin tayong pinagkakautangan na dito sa Pilipinas. At saka siyempre may dalawa tayong anak, kinagatas pa yung anak natin nung anak ko nung umalis tayo dito sa Pilipinas at maliliit pa sila. Kaya ayan, isang 3 taon yung 3 taon yung bunso ko noon nung umalis ako ng Pilipinas. Saka yung panganay ko 5 taon. Hanggang sa magporgod tayo high school na sila. Matagal-tagal din na basta yung nawala sa piling ng ating mga anak. Bagamat nakauwi tayo nung 2006 yata tayo nakauwi noon. First time nating magbakasyon 2007. Medyo wala pa tayong naipon, medyo na-miss lang natin yung ating mga anak, kaya pinilit na lang natin umuwi kahit medyo maliit lang yung ating nadala. Talagang kanya ng buhay isang OFW. At mahirap man sa kalooban, masakit man sa kalooban natin. Nung tayo nasa ibang bansa, ang inisip sana natin noon mabigyan ng magandang kinabukasan yung ating mga anak. Ayan, bagamat wala tayong naipong masyado noon, noong 2010 napilitan na tayong magpurgod kasi parang wala rin nangyayari bilang isang OFW. At ayun, nung magpurgod tayo, medyo sinerte-swerte naman tayo, nakapagpaaral tayo ng maganda-ganda sa ating mga anak. Dito sa Pilipinas kaya naman pala, basta masipag ka lang. Ayan, nung nag-aaral na yung mga anak ko nung ako'y magpurgod 2011, medyo sinipagan natin ng kaunti.
Ayan, nung mag-college yun, lalo na nung mag-college yung ating mga anak, yung aking mga anak sa kanilang pagkakaaral sa college at high school, medyo sinipagan natin. Kaya medyo nakatapos na yung aking panganay bilang isang engineer sa Adamson. Ayan. Sa pagsisikap din po pala kaya naman pag-aralin natin yung mga anak natin dito sa Pilipinas. Basta matyaga lang tayo sa pagtatrabaho. Nung nag-aaral yung anak ko noon, halos hindi na ako nagpapahinga sa pagtatrabaho. Kasi dalawa silang college nagkasabay noon. Yung bunso ko noon nag first year sa Adamson, yung panganay ko fourth year pa lang. Kaya medyo nagpang-abot sila sa college, medyo malaki yung binabayaran natin. Kaya hindi halos kung pwede lang hindi na tayo matulog, magtrabaho na lang para mayroon tayong pang-paaral. Hindi po lahat ng mga nagtatrabaho sa ibang bansa malaki ang kinikita. Sa kagaya natin po na medyo hindi tayo nakapag-aral at kapos tayo sa kaalaman, at doon lang tayo sa mababang klase ng trabaho siguro. Kaya shout out po dyan sa mga anak ng mga OFW na hindi nag-aaral. Pag-isipan nyo po yung paghihirap ng inyong mga magulang sa abroad. Hindi po sila nagkakamal ng malaking halaga ron. Swerte naman po ng mga OFW na malaki ang sweldo kasi naibibigay nila lahat ng gusto nila sa kanilang mga anak o pamilya. Sa mga kagaya natin, halos karamihan po yata sa mga nagtatrabaho sa abroad, pag-uwi ng Pilipinas wala rin. Kaya sana shoutout sa gobyerno, sana isipin din nila yung kapakanan ng mga OFW na nagtatrabaho doon, at pag-uwi rin sa Pilipinas wala na, back to zero po. Kasi wala naman po tayong mga nakukuha sa gobyerno. Wala po tayong nakukuha na tulong mula sa gobyerno kapag nagporkod ka na po dito sa Pilipinas. Ganon talaga po. Ganon talaga po ang buhay. Pinili po natin magtrabaho sa ibang bansa. Talagang ganyan. Kung hindi ka makakapag-ipon, wala, back to zero ka po pag uwi mo rito. Kaya sana po magkaroon naman po para dun sa mga bata pa na nag-OFW. Sana naman po pag umuwi na sila rito, matulungan po sila ng gobyerno na magkaroon ng panghanap, pangkabuhayan. Kasi kami tayong mga OFW, kapag nasa ibang bansa tayo, akala kasi na mga nandito sa Pilipinas, dahil nasa ibang bansa ka, mayroon ka ng kinikita milyon. Ayan, sa mga OFW po, naiintindihan kayo ni host kung sabihin na natin talagang walang wala. Kasi alam po natin yan, naranasan po natin yan habang kumakain tayo, halos hindi mo malunok yung pagkain dahil sa hirap ng buhay, sa hirap ng trabaho. Nagtrabaho tayo, unang trabaho natin dyan sa abroad bilang mananahi o aging, yung carpet aging. Yan po tinatay natin yung mga carpet, ini-agingan po natin yung palibot niyan. At medyo dahil sa hirap ng buhay dyan sa abroad, at kailangan po natin magtrabaho. Imbis na trabaho, bahay, trabaho, ang ginagawa po natin trabaho, bahay. Ayan. Kaya yung ginagawa namin pag madaling hanggang alas 12 ng ating gabi ay nagtatrabaho pa rin kami doon sa mga sideline para kumita lang at makapagpadala sa pamilya ng sapat na pangangailangan. May bigay po natin yung sapat na pangangailangan nila. Kaya yan, mega loud shoutout po sa mga masisipag na OFW dyan sa Bidil at Satsat at kung saan mundo kayo naroroon. Mega love shoutout po sa inyo at saludo po tayo sa inyong pagsusumikap para sa inyong mga pamilya. Ayan. At para maibigay po natin yung ating yung mailangan ng ating mga pamilya dito sa Pilipinas. Kaya halos yung mga kaibigan nating OFW sa lalo-lalo sa Amerika, imbis na mag-enjoy sila sa ilang oras man lang o ilang minuto, ang ginagawa nila tatlo pa yung kanilang trabaho para lamang po mabili at maibigay sa pamilya nila yung kanilang mga needs or pangangailangan. Ayan. Yan po talagang nangyayari. Kaya shout out sa inyo lahat ng mga masisipag na OFW at saludo po sa inyo si Yos.
At sana ay lagi kayong mag-iingat at sana ingatan nyo rin po ang inyong mga sarili. Ayan, may galap shoutout po sa ating mga kaibigang OFW at sa mga subscriber po natin sa ating YouTube channel. Maraming salamat po at sana wag po nating i-skip yung ating ads. Yung ating para magkaroon po tayo ng revenue. Maraming salamat po at magpalain po tayo ng Panginoon at ingatan tayo sa lahat ng oras. Bye-bye po. Ingat po kayo dyan sa malalayong lugar. Bye-bye. Ingat po. Sa mga anak po ng OFW, pahalagahan po natin yung mga kinikita o pinapadala sa atin ng ating mga magulang. Dahil yan po ay pinaghirapan, dugo at pawis po ang puhunan dyan ng inyong mga magulang. Shoutout po at maraming salamat po sa inyong lahat. Bye-bye!